Hindi ka talaga makakita si nanay, no? Hindi niya alam kung saan. Wala na yan. Butangan niya dong. Ayan, ay. Yes. Bukat na. Bukat ba yan, nanay? Nanay, gatas, nay. Malaking gatas. Salamat tinadya po sa suot ti ha. Yes. Thank you, Santi. Blessings, more blessings. Sige, medium sakto. So, ano? So, imo na. Ti, salamat ti ha. Oh, yeah. Gikan na kang Miss B o kang Miss M. Okay, enjoy na. So ayan guys, tapos na po kami mag-repacking, no? So nakapunta na kami dito sa bukid. Sama ko si Reggie Punsi at saka si RJ Bibbs. Yan. Oh. Yan ibigay na po namin sa yung mga nanay, no? 4 na nanay po yung ibigyan namin. So punta na kami doon. Oo, kanit. O manibugas ka. Ako ito muli bukas. So yun guys, just like what they have promised, no, na kasama ko na naman sila. Di ba na may nagpadala ng konting tulong para kay nanay doon at saka kay nanay doon dito. Basta 3 sila na nanay. Kasama ko na naman ngayon. Yes. Sa gitna. RGB at saka si Pim. Salamat nga pala kay SCM at saka thank you din kay Miss B. Thank you po Miss B and kay Miss M. Ano po, bukas po punta naman kami sa bukid. Kami katong gamay gamay ko ay. Oh, Nay, may nga po, nay. hapon. Gamay nga po ay. Grocery, nay. Yes. May Nay. grocery coming from Miss B at saka kay Miss M. Thank you po Ma'am Miss B and Miss M. Yes, may bukhatag tips. Thank you, tips. Panay. Tara na. Hindi ka talaga makakita si nanay, no? Hindi niya alam kung saan. Wala na yan. Butangan niya dong. Ayan, ay. Yes. Bukat na. Bukat ba yan, nanay? Nanay, gatas, nay. Malaking gatas. Nanay, Yung mga grocery, salamat kayo. Salamat kayo ha. Isa pa yan. Sige, bye-bye. Thank you. Camping. Oh. Next, punta tayo ka nanay ko. Ano? Ayo. Namali ka tagmiti. Pero magkatod mo sa kuanti. Pero dili na ka na mo ipakita. Naay ka tong diaper. Di ba tino, diaper. Oh, wala ra di ang... Ano si nanay? Wala ra ang... Sige lang. Sige, ibili na lang. Oh, ibili na namin. Ladi ang diaper ti o ang bukas ni ha. Asa manigikan, oy? Sa namin namin nag-sponsor from California. Miss M at kay Kang Miss Miss B. M o kang Miss B. Kasi nga sa inyong vlogger. Kami mga vlogger man ni. Kasi nga. Fully magiging happy si nanay. Ha? Salamat tinadya ang diaper sa suot ti ha. Yes. Thank you, Santi. Blessings, more blessings. Kaniniyo, salamat. Tulungan kami ni Tips. Oo. And then, nagpapasalamat daw kay Tips, no? Kasi si Tips talaga is, kahit alam ko na pagod siya kalitrabaho, pero, grabe pa din. Kahit, sabi niya, Jing, para lang, sama ako sa inyo, na, pagbigay ng tulong,
lumabas na tapos na yung trabaho ko. So ngayon, since tapos na trabaho ni Tips, talaga, pumunta siya dito para tumulong sa amin. So, Tips niyo, thank you so much talaga, Tips, ha? Yes, walang anuman po. Basta sa mga nangangailangan. Ang ganda lang po, ha? What you think, Day? Alinay! Ay, Dami gamay yung kuwan para sa inyo, Alay, Gamay nga... Pinaskuhan. Gamay nga taba. ay nanay! Salamat. Oh, Salamat. nanay bugas. Nanay bugas, gatas kada ko. Oh, para Miss M at saka kay Ma'am Miss B. Kay Miss M, at saka kay... Miss B. Asa ka? Miss M. Miss M at At kay Miss B. Ang nagkatagana. Ya, dagan salamat. Oh, thank you, Nay. Ayan. Ayun, puntahan. Puntahan na. Oo. Salamat rin. Oo. Beshi, thank you so much, Beshi. I love you, Beshi. At saka kay Miss M, thank you so much, Miss B. Thank you, Nay. Bye-bye. Thank you so much, Miss B. Thank you so much. Thank you. Salamat. You're welcome. Bye-bye. Mahiling ni Tips, oh. Oh, Ang galing-galing. yan ang itanan. Oo. Itong dalawa, Oo. doon pala ito kay Kwan. Oo. Okay. So, doon na kami punta sa last na matanda. Ayo! Yun na, hiro, Kita nga. Di ba as promise? Di balik ni Kasama si nanay. Kagamay nga. Yan si Nanay. Kuhaan ka nanay. Opening day appear. Hay! Lakaw ka? Ito, Jinjin. Ito. Dili na. Oo, manood lang eh. Okay ra ni na kamera ti. Oo, okay lang. Okay ra. Kanina, ang palit kanina. Nay, Ay, may hapon. kami hatag sa imo gamay nay. Bangon sa bangon sa bangon. Kawayan siguro na kiro. Yeah, okay ra, anak. Okay ra, anak. Oo, halin na yan. Nay, nami gamay para imuha ni. Nay daya per diha. Di ba tino naa siya gatas nga pero chocolate siya ti. Pwede ba ka siya mag-inom o? Sa dili puti lagi ka naman. Oo, naidaggan na. Napanay, oh. Naapa ko noo. Napanay, oh. Apa? Nanay bugas. Nanay diaper. Nanay gatas. Dagan ng gatas. Kape. Noodles o sardinas. Nani mga kuan diha ti, na biscuit siya diha. O katong diaper niya. Katong wabo kita ginaato ti o katong dito ni sa kuan. Kuan man ka nang iningon ani ba pangitaon. Pangitaon. Sahay mo na. So kato na lang murag Pwede naman mo gamit naman sa may ato. medium tino, medium. Medium, Oh, sige medium sakto. So ano, so imo na ti salamat ti ha. Oh yeah. Gikan na kang Miss B o kang Miss M. Okay, enjoy ana nay, enjoy. Salamat ha, salamat. You're welcome. Tana. Yo. Let's go. Bye. Sige. Ti ang sa ti ha, salamat ti. Salamat sa salamat. Very very fulfilling. Yes. Ang Tapos saya na. namin guys, ang saya-saya namin Yes, kasi kahit konti na napangiti namin si nanay kahit Oo. konti. Yan, alas sa miyak pa ba yan? Ano sabi? Oo. Ang sarap na pakiramdam guys. Ang sarap na pakiramdam kasi So yan guys, tapos na namin nila na bigay lahat, no? Apat po na ano lang siya. nanay yung nabigyan namin. Alam namin na kunti lang siya. Ayan, so maraming salamat po sa nag-sponsor sa mga nanay, kay Miss B at saka kay Miss M. Maraming salamat po. Konti, di ba? Yan, thank you for watching guys. Bye-bye. Ingat po kayo. Sila guys, nabigyan natin ng- Yan, so nandito si Of course, RJ Babes, Kuya RJ Miss Babes. Yan, B. support na po natin. Support po. Oo. Follow na rin po. Sa kanyang Facebook page, yes. Saka si Reggie Punsi po. Yan. Guys, Uy! salamat talaga sa Salamat.